Hello guys! Welcome back to my vlog, my channel. Dito tayo sa garden. Hangin lang ng fresh air. Musta kayo guys? Ngayon nakantipara tayo kasi yung pag summer dito sa Denmark, uso yung allergy. Pollen allergy. So, to protect my eyes. So, nag-antipara ako. Nag-eyeglasses. But I hate wearing eyeglasses. This time lang. Musta kayo guys? I hope okay lang kayo dyan. Dapat tayo ay matatag. Dito tayo ngayon. Tingnan natin, oh. Tingin ako ng mga prutas. Ito, wala ito sa Pinas, guys. Tingnan niya. Ayan, oh. Plums yan sa English. Just kami. Strawberry. Ayan. Wala yan sa Pinas. Pero dito, guys, this year, ano siya, strange kasi meron kaming pear at saka apple. Wala talaga. No fruits. Walang flowers. Pag namatay siya. So, this year, ano lang, ang may bunga, plums, at saka yung cherries. Cherry ba? Oo. Ay, pero wala pa, hindi pa hinog. Siguro ito sa mga August pa. Sa atin, marami din yung mga tropical fruits. Namiss ko yung mga guava, mga mango, mga ano pa dyan. Mga Pinoy fruits. Yan guys, mingaw siya. Mingaw kasi neighbor. Kausap ko yung mga kahoy. Kinakausap ko yung mga fruits. Kinakausap ko yung mga pusa. Talking to fruits. Talking to animals. To the birds. And the grass. And I'm talking to myself sometimes. It's not bad, guys. It's better ganun na lang kaysa you're talking to someone na wala ka namang makukuha. Diba? Bitaw, joke lang. Maganda kasi peaceful siya ba? Very peaceful at saka birds lang marinig mo. Hala ka, pisko. Din. Nilmaday. Huy! Daot na itong mga cherry fruits, mga tangtang na do. Din, nilmaday drink. Sa ano pag naog dya karon man, tayo lang di mataga kung di ka ba. Nay, eat ya! Spin na niya. Sa kami pag naong niya, naniwang kayo ng mga sanga. Ambakan sa ano. Din, Nilmada, come din! Come sa? Come, Nilmada. Stila huli? Yes, stila huli, Drake. Come, Utin. Tanaan na to din sa ano pagkat-kat. Ano ba? Come, Nil. Din, come sa? Come, Nilmada. Come sa? Come sa drinks. Kek bakik pumay. Kek piada. Uy. Come sa. Nilutin. Duty. Yes, tila huli. Wow, that's a duty. Dil ba day drink? Come sa drink. Uy. Come sa. No? Pakama no? Skunday. Din. Mahulog mo dyan ka ba? Pastilan ba doon? Kaya niya akong earring. Ang isa to sa ubo sa gapa. Come here, Din. Udin! Hoy! Come here. Come here, Udin. Come sa drink. Psst. Come no. Dalmera. Come sa. Ano na to? Kabala ba ni mo na? Oh. Tugat-tugat ka. Come dyan. Hulog. Bala. Sige. Come na. Stila uli. Come drink. Yeah? Stila huli. Utinil. Miday drink. Come sa.
Yes, Tutti. Yes. Way to go. Yeah.